Magandang araw sa inyong lahat at panibagong araw, panibagong video na naman ang makikita nyo dito sa vlog na to. At muli ako nga po pala si Jomai Paragas at siya naman po si EJ Gabwat at ang sosorpresahin po namin ngayong araw ay si Rodrigo Mission from Limansangan. Kaya ano pang hinihintay nyo? Arat na! A few moments later. Mukhang hindi ako artista. mukhang alam na natin yan. Paano ba yan? So let's go! Mukhang Saan po yung bahay ni Sir Rodrigo Mission? Dito daw? Kabila? Wala kasalanan mo. Oh no! Orderan nyo ng TV. TV tanrip ko no. Ay, hindi ko alam yun. Kasi ngayon nyo pina-order sa amin. Ngayon ko pinarating. Dito po sir yung address na nakalagay po. Oh no! Bayaran ko na. Ay, order ng Uncle Yarvip. Ay, hindi may pinagbaba. Meron sir, dyan po dala po namin yung Nag-order pala, hindi niya. Wala ka na mama. Wala order mo na kaya. Hindi pa po kasi nababayaran yun sir. Bali, ano po, pagka pick up nyo po dito, babayaran nyo po ng 30,000. Dito po kasi yung address sir na nilagay po. May bambanang kalimot yun yan. Pakalan nyo sir. Tsaka yung pangalan ng Rodrigo Mission. Hindi naman ako nag-order. Anong kanya? Kumpanya yan? Malapit sa sales ay din sa Ordaneta. Ay, hindi nga ako nakakapunta ng Ordaneta. Online po sir. Online. Online po nag-order. Online? Hindi ako marunong mag-sinod ng mga. Puntay! Silipin na lang natin kung Kahit cellphone, wala akong cellphone. Tingnan na lang po natin sir kung kayo po talaga yung Rodrigo Mission. kasi andun yung resibo tas pirma. Kung sa inyo yun, silipin ko lang din. Oh, 30,000 barat angkol, si bayar yun. Wala ko yun na yung tricycle yun. Hindi sir,
may pirma naman doon kung sa inyo yun o hindi. Tignan po muna. Tulong-tulungan nyo na lang. Wala na, hindi na. Sir, pangalan mo naman. Bakit nga? Ewan ko. Baka may gumagamit ng pangalan niya, sir. Saan di yung focus ka mo saan? Talaga. Oh my God! Ano po sir, maganda po. Wow! Nakasale po kami sa order niya sir. Maganda po yung TV namin. Touchscreen po siya. Tapos yung ref po namin. Mababa lang po pero napakaganda. Ang dami naman yan. Yung perma sir, ipapakita po namin. Bali, ano po, dito na lang po sir. Maganda po yung quality ng TV namin. Happy Happy birthday to you. Dito po pala yung surprise ako ni Ma'am Delia po para po sa Ayan po, sir, ano po mga sabi niya sir sa surprise ako ni Ma'am Delia? Hindi ka makuha niyo sa aking kakayahan. Dahil siyempre, kaya maraming kontak naman ako. Hindi ko kalay na ganito ang kaya na rin na wala naman silang sinasabi. Basta Wala po sila kung siya po alam sir na surprise po na kayo. Ayan, so happy birthday po ulit sir. And picture na lang po tayo sir. Dito po kayo sir. Happy birthday. 1, 2, 3. A few moments later. Yan, so happy birthday po ulit sir. At ipasok na lang po natin sa yung mahanda po nyo din sa bahay nyo kasi meron pa pong message po yung panganak po ninyo para sa ipasok na. Ipasok na yan. Yung lapit ko na lang. At meron din pong inahandang message po ang kanilang mga anak at babasahin ko po yun. Happy birthday, Daddy! Sana bigyan pa kayo ni Lord ng mahabang birthday at lakas ng pangangatawan kayo ni Mami. Daddy, hindi mapapantayan ng halaga ang pagmamahal at sakripisyo sa aming magkakapatid, lalong-lalo na sa akin sa pag-aalaga sa aking mga anak. Napakaswerte naming magkakapatid, lalong-lalo na sa akin sa pag-aalaga at napakaswerte naming magkakapatid.
dahil kayo ang naging ama namin, na handang tumulong sa oras ng pangangailangan. Mahal namin kayo ni Mami. Alagaan niyong mabuti ang iyong sarili at sana nagustuhan niyo ang munti naming sorpresa. Happy birthday, best dad. From Delia, Sis Caroline, Bro Ricky at Ma'am Shane po. Yan po yung message po nila sa inyo po, sir. Ano pong message niya rin po sa kanila, sir? Maraming salamat mga anak. Sa mga binigyan niyo sa akin na birthday at nanay, ang haba pang buhay at yung trabaho nyo dyan, ang asikasuhin nyo, huwag yung palang mag-alala sa mga anak nyo, pinagpala na mami nyo, at yun lang. Maraming salamat. So, happy birthday po, Tay. Nanay, ano pong message niyo po kay Sir? Kahit short message lang po, Nay, para Sasabihin ko ay. Happy birthday. Mahal kong kasawa. Sana. Kilali ko yung birthday na. Kiss na po, Nay. Kiss. kiss. Yun o. Hoy, mga kapatid! Sa imitid ko, sana ka, ang nalagas ko dyan. Kayo mga sabilay mga amin ko. Kurang tayo pagbagat. Sana ka naman naman karena akin orang arah-arah mudah nih. Oh, sejak kapan? Din yan. Buat tayo magpagang mo. Birthday atin. Thank you. Okay, yan. Bukas naman, ikaw naman ang mag-birthday. Bukas. Yan na po. Thank you, madam. And so, ano na lang po, kantaan na lang po natin si Sir ng happy birthday at para ma-blow-nan po niya yung Ready, sing. Happy birthday to you. Sana yung darating pa yung maraming pangbot sa akin, saka yung mga pamilya ko, malakas ang katawan, malayo sa mga sakit, yun lang. One eternity later. At yan na nga po nagtatapos ang pasurpresa po natin para po kay Tatay Rodrigo. At nasaksihan nyo naman po kung paano natin siya prinank ng ating team. At kung gusto nyo rin po kayo ng susunod naming surpresahin, ay message nyo lang po si Maylene Palaubay sa kanyang Facebook. At kung bago ka pa lang sa aming channel, huwag mong kakalimutang mag-like, comment, share, and subscribe. Surprise! Surprise! Yun na.